Magandang araw, nandito po tayo ngayon sa RCD Royal Homes dito sa Barangay Bigte, Norsagaray, Bulacan. So nandito po tayo para ulit sa construction update. Pero bago po natin ipakita ang ating update, shout out po sa aking napakasipag na co-teacher, Sir Paterno Mendezabal at sa kanyang butihing may bahay na si Ma'am Jean Mendezabal. Hi sa inyo ma'am and sir. Sila po ay isa rin po sa ating home buyer dito po sa ating housing project. Ayan, so sa ngayon po, ang nakikita nyo po sa aking likuran na townhouse with carport, ayan yung hindi pa po natatapos, ongoing pa lang po. So sa ngayon, yung ating mga construction worker ay ginagawa po yung townhouse with carport. So syempre, nandito po tayo sa likod ng block na-avail po natin dito po sa block 17. Hanggang ngayon po ay damuhan pa rin po, and sana naman po RCD ay magawa na po itong block po na ito. So panoorin po ninyo ang ating video at ating construction update dito sa atin pong housing project. Muli, maraming salamat po sa inyong panonood ng aking video. Ako po si Timberly T. Miguel, isang public school teacher at isang registered real estate salesperson na naniniwalang kung may pangarap, may aksyon, siguradong may tagumpay. Thank you and God bless.